Salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa amin. Marahay na hapon sa Indogabos mga tugang. Bumabalik giraray ang sa Indong Lingkod live na live, Father Boots Bombase OP sa satuyang programang Marahay na hapon. Kumusta po kamo ngunya na aldaw na Miyerkules? Kung pinakahuring aldaw kang bulan ning Hunyo, June 30, ay kapalan. Nalion talaga ang panahon mga tugang. Pamunan mo ay Pasko na. Halo po. Siyempre, Father, magregalo ka sa Kumbaga, everyday regaluhan kita. Regalo ko sa inyo inspirasyon and blessings from God. Mga kaibigan, welcome once again sa satuyang live na program. Marahay na hapon na magkiripahan kita ngunyan. Kaya ako digdinan ko sa Ligaspi. And thank God for the safe journey, for the safe, everything safe. Ano? Siyempre, bakunado na po tayo. Second dose. Okay. 3 weeks na po tayo after the second dose. Siyempre, epekto na yun. Meron pa yung anti-pneumonia vaccine, may flu vaccine, COVID vaccine. Saan mangyayari ta? Siyempre, kagustuhan ng Diyos na magkairibahan kita giraray. Mga kaibigan, sige, magkairibahan kita giraray mo niya lang daw ng Miyerkules. Okay, siyempre pag Miyerkules ng hapon, siyempre, kita makalingaw, Mother of Perpetual Health. Amen. At the same time, maghagad kita ng tabang, kita ulakitan, kita maawa, magkaraot-raot, mapakarahay ang satuyang buhay. Ta gusto ni Father Boots, marhay. Kaya ganyan, ito ako programang Marhay na hapon. Mga kaibigan, bago tayo magpadagos ka sa tuyang programa, muna ay sa tuyang paboritong pangajion na memorary. At imang na termigit inanggan lingawan, Taday kita nalilingawan ng Diyos. Ngani, nalilingawan ta ang Diyos. Pero ang Diyos ay nakakalingaw sa suya. Because God loves us every now and then. No? So, hanggang lingawan. Kaya nga, memorary. Kaya nga pa bang memorize yan, Father Boots? Pre, memorize na yan. Okay, doon, mga ginakitakan, memorary. Ang buot sabihin, rumdumun. No, remember. Okay, mga ginakitakan. Alang Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Lalahanin mo, banal-banalan Birhen Maria, walang sino mang humiling, kalinga at tunay na hindi mo tugunan. Kapag tiniwalang ito, kami ng mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. Berhen ng mga berhen at ina naming lahat, pagbungkiin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, kung dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakipulong po ninyo, pakisabi po ninyo sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na niya po ang himpilang ito ng DCP, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat ng mga at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Na ilayo po kami sa anumang mga masama at lalong-lalo na hawaan kami ng kasamaan at ng COVID-19. Kasangkapanin po niya kami sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng kanyang kaharian dito
sa pamagitan ilang ng pagbibigay informasyon, kundi pagbabahagi, palakas ng loob at pagbibigay ng niya po kami ng kanyang grasya. Anumang aming sasabihin, anumang gagawin, ay maging kalugod-lugod at ikakadakila kapag tuwalhati ng Panginoon at lalong-lalo na sa ikaliligtas ng lahat ng. Ang lahat ito hiningi namin kay Kristo, aming Panginoon na tagapagligtas, ngunit magpasawalang hanggan. Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, Diyos babalos po sa Indugabo sa nag-text sa kuya at the same time bumati sa kuya kasuhapon na happy anniversary, Father. Pagiging padi mo, 37 years ka na pala, Father, na padi. Baga, thank you very much. Kaya ako nagpasalamat din sa kuyang mga iribading mga padi sa University of Santo Tomas Legazpi, sa kumbento ng St. Raymond of Peñafort, pagtanggap nila sa akin. Oh, at siyempre, kuya, nagpapasalamat sa Diyos dahil sa sabi ko nga, pinili ako ng Diyos. Lahat naman tayo pinili ng Diyos eh. Hindi ako ang nagpili, kundi pinili ako ng Diyos. Lahat tayo pinipili ng Diyos. At tayo ay binibigyan ng pagkakataon. Lahat. God gives us many chances. Ako din, naranasan ko yan. Ang inyong lingkod ay hindi naman po talagang masasabi natin napakabuting padi. Masamang padi pala. Paano ko maniniwala sa iyo? Hindi po, makasalanan din po ako. Hindi mo pa ako talagang holy. Kaya sabi ko nga hapon, huwag naman ninyo akong lagay sa dambana o sa trono. Huwag. Kaya nga ako'y nandito sa lupa sapagkat ako'y tao. Tao din po ako katulad ninyo. Pare-pareho tayo. Makasalanan. Pare-pareho tayo. Pero ang pagkakaiba nga lang, sabi, ako nagpahuli. Nagpahuli ako kay Lord eh. Maging pare. Ang iba sa atin siguro ay magpahuli. At actually, sabi ko nga one time, ako'y nagmisa doon sa Manila City Jail kasi isa sa personal na ministry ko, pagsiservisyo, paglilingkod ko, isa sa personal, maliban sa pagbo-broadcast, nakahiligan ko po, isang passion, ay ang paglilingkod ko po sa mga prisoner. Po, kahit dito sa Legazpi Jail, natigil nga lang dahil sa COVID-19. Pero noong 2019, simula na naman uli. Natigil. Pero ang sabi ko sa kanila nga, yung sa pagkakasabi ko, alam mo, pare-pareho tayo nasa kulungan. Kaya lang hindi ako nasa kulungan ng rehas. At pare-pareho tayo nahuli. Pareho tayo nahuli. Kaya lang kayo talaga, nahuli kayo. Ako, nagpahuli. Yan ang pagkakaiba siguro natin. Ako nagpahuli. Nadakip ako ni Lord. Yun, nandito na ako ngayon sa kumbento. Kung siguro hindi ako nagpahuli kay Lord, wala ako dito. Father, sabihin, hindi ka malaya. Malaya na ako ngayon kasi nagpahuli ako kay Lord eh. Alam mo, pag ikaw nagpahuli kay Lord, papalaya ka. Kaya wala kang alalahanin. Pero pag nahuli ka, kawa ka, kamalaya. Mga kaibigan. So, yan ang sa tuyang mga inspirasyon, lalo na sa pagkaging pare. 37 years na ako. Makan mo yan. More than a quarter. Kasi quarter is 25. Or more than. A matter of ilang years na lang. Magiging 40. So 12 years na lang pala. 12 years ka lang, Father. Magiging ano ka na, mag 50 years old ka na sa pagiging pare, golden.
O sa Golden Jubilee ko, iimbitahan ko kamo, gabos, na nagdadangog sa sakuyang programa, ha? That would be, ganyan, 12 years from now. 37. No, 13 years from now pala. 13 years from now. So 13 years from now, 30, 37, 38, 39, 40. 10 plus 10. 40 plus 10, day 13 years. Yon. Imbitahan ko kamo sa Legazpi, Thanksgiving mas ako digdiho, Golden Jubilee ko. Pagiging pare, digdi sa University of Santo Tomas Legazpi, ha? Siyempre, sabi nga kasuba ko sa kuya ni, ay babatiin ko pala, sabi sa ko ni Sinaida, taga San Miguel Island, nagdadawog na sinda, pati yung agum niya, sabi sa Kuya Father, sana lumawig pa ang programa mo digdi sa DCGB, sa habang buhay kaya kung kadig sa DCGB. Thank you. Sana hindi tayo matransfer. Ito, pag mga padi, Dominican na transfer, baka may transfer naman ako sa Manawag, Pangasinan. Pero hanggang doon na siguro, Bicolano man sana ako, di sana muna. Ipapadagos ko yung programang ini. Pitan ko ka magabos. Oh, so thank you very much sa pagpapangaji. Sabi niya, Father, sana habang buhay ka, may programa ka digdi sa DCGB. Sabi, nag-epod pati ka kasuhapon sa kuya. Oh, of course, binabati ko rin si Roy Kadag, palaging nagdadagog yan sa kuya, taga Sorsogon. Nag-upload naman sa ako kasuhapon niyan. No? And of course, si Marian Barrio, no? Si Manay Baby na yaw sa Japan, si Manay Tony, nagdadagog yan, si Manay Ampi. Kung iba siya ng load, kundi siyang load, siya nakakadangog. At of course, si Lulu, no? Mga amiga tayan. Yan mga kaibigan, welcome na welcome programa. Ano? Maray na hapon. Ang ganyan na hapon mga tugang, may ihapot ako sa inyo. Ano? Ano ang sa tuyang binibigyan ng priority? Okay? Ano ang gusto sabihin ko sa inyo, anong gusto mong, gusto mo bang palagi kang you're always right or you're always happy? Ano ba talaga gusto natin sa buhay? Kasi minsan, sinya mo, inaway ko yung asawa ko kasi mali siya doon eh, inaway ko. Inaway ko ang asawa ko. Inaway ko. Kasi gusto ko ako ang palaging tama. Masaya ka ba? Ng tanong. Anong pipiliin mo natin? Maging palaging tama o palaging masaya? Alam mo, importante rin yan kasi sa buhay natin ngayon, palaging, hindi, dapat lang, ganito, tama lang yan. Alam mo, nasaktan mo siya eh. Alam mo, tama ka nga. Tama yan. Dahil sa nakatama ka, nakasakit ka pa. Pero ano nangyari sa iyo? Masaya ba kayong bilang mag-asawa? Hindi rin. So, alam mo, magayon rin yung mga tugang na ebanghelyo tangon niya na aldaw, kasi manunugod in mga tugang kapag bibigay natin priority. No? Tingnan mo, ano ang bibigyan natin ng priority? Yung sa tuyang negosyo o si Kristo? Okay? Bakit? Mapasahon ko mga tugang inihong Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 8, talata 28 hanggang 34. Istorya mga tugang ini manunungod sa pagbulong ni Jesus sa duwang lalaking may demonyo. Okay? So, in-exorcise. Importante. Okay, basahon ko mga tugang ha. Pag-abot ni Jesus sa Gadara, lugar ini pangatugang, Gadara, na sa ibang danaw, nabat siya ng duwang lalaki na hali sa lungib na pinaglulubungan. Talaga ang mahiling nga, pinaglulubungan. Ang mga lalaking ini may demonyo asin mariningis. Sabi description. Kaya mayo nin si isay man na nangangahas na mag-aagi sa dalan na ito. Nakakatakot nga ni managad. Taday ka mag-agi. Duman tayo, may mga duwang lalaki na
Una mo, mamamatay tao. Yan pala inaalihan ng demonyo. Okay? So, biglang sindang nagkurahaw. Si Jesus, maagi duman. Okay? Bigla silang nagkurahaw. Aki ng Diyos, ano ang pakilabot mo sa mo? Yeah? Una mo si Jesus, nakikilabot. Una mo si Jesus, pakialamero. No? Sabi kan mga inihong mga lalaki na pinoposes. Okay? Aki ng Diyos, anong pakilabot mo sa mo? Nagdigdi ka tanganing padusahan kami maski bako pang panahon. So talagang mahiling ka mga demonyo, may talaga sa impyerno may padusa. At ang mga demonyo may padusa talaga. Kaya nadudusaan sinda. Okay? Harani duman, may mga urig na nagsusurungkal. Alam mo, siyempre, ang ginigibo kang urig, nagsusurungkal. Okay? Nakimahirak kay Jesus na ang mga demonyong ini, mo, ang mga demonyo nakimahirak pa kay Jesus. Bakit? Ay takot sila kay Jesus. Bakit? Ay, ini nga, babasahon ko, kung papaluwason mo kami, tuguti kaming maglaog sa mga urig. Ayan. Yan mo, dito, nagbigyan ni Jesus ang pakiusap ng mga demonyo. Nakakatuwa ito ha. Ang mga demonyong iniho, demonyo. Grabe ka man. Ano? Nakikimahirak kay Jesus ang mga demonyong ini. Tingnan mo. Pero si Jesus talaga mahirakon ha. Mahirakon. Sabi kan mga demonyo, kung paluluwason mo kami, tuguti kaming maglaog sa mga urig. Ano nangyari? Sabihan ninda si Jesus, paduman mo kami. Paduman kamo. Kaya luminuwas sinda sa lalaking ito asin luminaog sa mga urig. Ang ibig sabihin, napalayas, exorcise ni Jesus, ang demonyo, napalaya duman sa dalawang lalaki kasi mas importante ang tao kaysa sa hayop. Yan mo? Sa atin, sino mas importante? Ang hayop o ang tao? Puti pa yung aso nila, pinakakain ng dog food, yung mga mahihirap na tao, walang pagkain. Ganun ba yun? Okay? Sabi, sa aso, ganun. Oh, grabe. Ano mas mahalaga? Okay. Ang bagay o ang tao? Sabi nga, ito nakikita natin sa mga iski sa mga poste sa kalsada. O, ipa inaalis yung poste sa kalsada. Mga, mga kahoy na pwedeng magikausa ng disgrasya. Father, mas importante ang punong kahoy isa doon sa mga motorista. Ito ba yun? Tama ba yun? Father, bawal pumutol ng kahoy dyan sa kalsada. Ano nangyari? Nabangga tuloy kasi madilim, nabangga tuloy kahoy ng motorista ng truck. Kasi mas importante daw ang punong kahoy sa kalsada kaysa sa motorista. Diba? May mga tao talaga, ano talagang binibigay natin ng priority? Yung mga bagay-bagay o yung buhay? Tandaan natin, ano mas mahalaga? Ang tao o yung bagay? Yung tao o yung hayop? Yan masyado, ang tingnan natin dito sa Ebanghelyo, ano bang priority meron tayo? Tingnan ninyo, biglang dumilagan ang gabos daini, pasiring ampas, nahulog sinda sa danaw, dangan nagkaralamos. Ang mga paraataman kang mga urig, nagdurulag, pasiring sa banwaan, dangan inusip ang gabos na nangyaring ini, pati ang nangyari sa duwang lalaking may demonyo. Tingnan mo, yung mga fake news, mga balita, nagdagdag tuloy. Ingat tayo sa mga fake news.
Kaya sinabat si Jesus kang gabos na tao sa banwaan na ito, hindi naman ginibo nakimahirak siya na maghali siya sa saindang teritoryo. Halip na dapat, ay, Jesus, dito ka na lang kasi at least na iligtas nyo kami. Anong ginibo? Jesus, umalis ka dito. Buisit ka. Tingnan mo yung mga urig namin namatay dahil sa iyo. Ano mas importante, ang urig o ang buhay kang tao? Yan mga tugang sana pag-isipan natin yan kasi may mga tao, araw kayo ngayon, mamaya pagbalik ko sa pangalawang bahagi ng ating programa, ano natin ma-apply ang ebanghelyo sa araw na ito? Yung tinatawag natin priority in life. What are your priorities in life? Ano ba mga pinahahalaga natin sa buhay? Mas mahalaga ba sa iyo ang pananampalataya o ang pandadaya? Apot ko sa inyo mga tugang sana marumduman nindo. Ako. Malapit namang eleksyon. Ano ba ang importante next year? Ang pandaraya o ang ating panampalataya o ang paniniwala? Father, hindi man hindi ka naman nabubusog ang prinsipyo. Pera, oo. Ang problema nga sa tao ay ito Alam nyo, magayunon sinabi ni Jack Ma, actually gusto kong i-share ito sa mga tugang, sabi ni Jack Ma, magayunon mayroon akong kuha ni Jack Ma, saan ba ito? Magayunon mayroon akong magayunon na itong sen ko na ito kaag. Magayunon sa ina ito, hanapong kuta, ngayon itong pagkakasabi ni Jack Ma tungkol sa ibagang sinasabi nga ni na unggoy. Okay? Kung ang unggoy daw, ang unggoy, anong importante? Sabi ni Jack Ma na isang bilyonaryo, siya po ang founder ng Alibaba. Sabi niya, kung ikama kaag ning patag at saka $1 million sa harap ng unggoy. Okay? Ano kaya ang pipiliin ng unggoy? Ang batag o yung kwarta? Ingani? Hula. Isa yung makakahula. Okay, mag-text ka mo sa kuya. 0925-811-3851. Kung ikaw unggoy, Father, bako man ako unggoy, tao ako. Ay, kung ako unggoy, ay Father, bako ka man unggoy. Okay, halimbawa, kung kita mga unggoy, kung kita mga unggoy, anong pipiliin ta? Ang pera na $1 million o yung saging? Kung ikaw unggoy, sabi ni Jack Ma dito, monkeys do not know that money can buy lots of bananas. That's why ang pipiliin niya, banana. Okay. Ngunit kahit na sa tao, reality, if you put money and health in front of people, kung papapiliin ka, ikaw tao, nakikinig ka sa kuya ngunyan mga tugang, papipiliin kita. Anong gusto mo? Bigyan kita ng $1 billion, okay? $1 billion. Ang laki niyan papapiliin kita, $1 billion o kalusugan mo o magandang buhay. Anong pipiliin mo? Ang iba, people tend to choose money because too many people do not know that life or health can bring more money than happiness. Sinasabi nga ni, marami pa ngayon ang taong naghahanap buhay, pero ang tanong, tagpuan na kaya nila ang buhay sa paghahanap buhay? Nabaga, naghanap buhay, nagpapalapagal ng papagal, pagkatapos nagkasakit, namatay. So anong binigyan halaga? Buhay o pera? Anong bibigyan natin halaga? Yan ang iiwan ni Father Butch na tanong sa first part.
Ano? Anong bibigyan natin halaga sa buhay? Ang pera? O sabi na, hanap buhay o buhay? Yan po. But anyway, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala at ang oras po natin ngayon ay 31 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neurobion, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Weh! Sobra ka bitoy pakno! Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto! Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joint Consensus Pack, only 1050 SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na
kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato usapang consumer at negosyo ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB usapang consumer at negosyo abangan. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Sa yung programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Kasubago may pig-apot ako sa Indo. Kung ano ang satuyang dapat pahalagan, no? Priority sa buhay, maapod dito sa ko si Roy, sabi sa ko maapod dahil may share siya. Sabi ni 477, kalusugan po, Father. Kasi pag pera, marami kang mabibiling. Okay, Roy, good afternoon. Good afternoon. Kumusta po kamo? Ako mapili, Father. Ang pipiliin ko, siyempre, kalusugan o kaya taong buhay. Iyo, tanaw. Anoon mo ang kwarta? Na ang kwarta, kung may pirmi kang may karamdaman, pirmi ka ma'am sa ospital. Tama mananggad, iyo. May kakatrankiluhan. Iyo, may kwarta ka nga ni, pero sa kwarta mo, pirming panggastos naman sa ospital. Pero maubos man yan. Iyon. Kalusugan talaga. Dapat importante, pahalagan natin ang satuyang lawas, ang kalusugan, no? Ang immune system. Ano, Roy? System mo pa. Kusupirmi ang immune system. Tanganing deka, maulog ka o nakitan kay mga raot na virus. Iyo. Yan po ang pipiliyon, siyempre, pirming kalusugan. Yeah. Igwa kata kung dahil ka na matian o dahil ka kikaramdaman, pirmi kang maugma. Yan. Okay. So, tama yan. Kasi Roy, tama so ebanghelyo kaya ka, pinahali ninda si Jesus. Sabi ninda, Jesus, lugi ka sa samuyang negosyo. Samantala, din lahiling ninda na si Jesus nagtaon ning kalusugan sa kaning karahayan ng buhay, pero gusto ninda kwarta. Material ang ganda. Bako spiritual. Saka ang material na bagay, mabubulok, maluluma, mawawala. Pagkukuha ka na, ang Diyos, pinakamakapangyarihan sa labos. Iyo. Tinaaram na all living things and non-living things on earth are owned by God. Tama yan. And we are but stewards. Stewards, tama. Tagapag-alaga o tagapangasiwa. Ang buhay tabi sa mundo. Iyo. Yeah, thank you very much, Ray, sa imong pag-share. At ayun, kasi sa pang gusto mag-share, natin na Roy na yaon sa Sorsogon na talagang sabi niya kalusugan. Sabi din naman ni Kuya kalusugan. Sabi
9020, kalusugan din po, Father. Okay? Sabi ni 477, kalusugan din po, Father. Kasi nga, kapag pera, marami kang mabibiling pagkain, pang-inom, pang-happy-happy, magkakasakit ka kung ano kulang pa ang pera pang paggamot, patay ka pa rin. Okay? So, tinatawag, sabi naman ni Sally Samar ng Pilar Sorsogon, sabi din niya, kalusugan din because mas tumatagal, lasting po yan. Okay? So, talagang importante yan. Sabi din manig din ni, ano ba ito, kasi sa sa DCGB News Online, course, binabati natin si Mariam Brinon Barrios, marahay na hapon. Sabi ni Rodel Lopez, ang Birak Catanduanes, then happy listening. Then si Elena Secreto Lopez, belated happy anniversary. Thank you po. Then si Malu Vega nagdadangog sa tuya, pero nakakaaram naman, nakakaintindi naman ng Bicol. Thank you very much, Malu. Malu Vega Balyon. Okay, agong ka sa kuyang classmate na si Louie Balyon. At yung mga tugang, talagang importante pa, halagan natin ang mga tumatagal sa buhay. Okay? Halimbawa, I will give you a practical example. Okay. Inihong igwa ko ning kwarta, kunyari, 1,000 pesos bill. Gugumuson ko iniho. Gumus na. Okay? Do you think pag gumus na, mahapot ako sa inyo, gumus na. Sabi, sisay ang gusto ng kwartang iniho. Sisay, do you think may sasabi, abo? O kadakol magibong, sakuya na, Father, sakuya na. O, alam mo, miski, gumus na, crumpled na ang 1,000 pesos. Okay? Ang 1,000 pesos na ito, crumpled na. Okay? May halaga pa. Makakabakal pa. Tama? Orog mo sa nakaan. Ang problema kasi sa tuyang problema sa tuya baga, ang pighihiling ta, ay, appearance lang yan. Pero halaga, yung worth, the value, ay hindi natin nakikita. The value of life, dito nahiling. Una sabi ko na kasubago sa Indo, itong sabi ni Jack Ma, na kung ang unggoy daw, papapiliin mo kung kwarta ang pipiliin o patag, saging, ang pipiliin niya, patag. Today niya nahiling na sa iya, batag. Sa tao naman daw, pag papipiliin mo, kwarta o kalusugan. Or kwarta o buhay. Ang pipiliin na kan tao, pakuso buhay, pakuso kalusugan, kundi so kwarta. Tingnan mo nga ni, of course, we need money. Okay? We need money to buy. But not everything can be bought by money. Okay, ano importante? Totoo naman, talaga kay puwan talaga ng kwarta. Miski nga ni, kahit itong Paris Peace ako sa UST, talagang nangaipo din ako. Sabi ko, paano kita magbakal ng ostya? Pabakal ng alak sa misa o mabayad sa sakristan, papasweldohan mo ito. O alimbawa, mabayad sa kuryente, tabako man libre ang kuryente ng Meralco, mabuti na kung ang simbahan libre sa kuryente, dahil mabayad ka man gilaray. Kaya po ako talaga ng kwarta. Yan. Pero, ang importante mga tugang, kay puwan ng kwarta, pero isipon ta na bakusan sa kwarta. Ang problema kaya, ang naisip na sa kwarta, kundi ang importante mga tugang, priority ka sa tuyang buhay. Okay? Totoo, we need money. We need money. Pero sa kabila ng puwanta ng kwarta, isipon ta yung mahalaga sa kwarta. Ano mahalaga sa kwarta? O may kwarta ka, bumili ka ng masarap na pagkain,
masustansya ng pagkain. Hindi yung may kwarta ka nga, bibili ka ng sigarilyo. May kwarta ka, bibili ka ng alak. Mali, dapat gamitin mo sa kwarta. Okay? Gamitin mo ang kwarta sa tamang bagay. Okay? Importante yung mga tugang kasi may kwarta nga sinda, pero di man nila ginagamit ang kwarta sa tamang paraan. Okay? Simple napupunta sa waste. No? Bakit? May kwarta. Okay. Bakal ka digdi. Bakal ka ng anong miski na yung kaipuan, mabakal ka. Isayan sa kwarta. No? Ang importante, gamiton ta sa kwarta, gamiton ta ang mga bagay tulad ng panahon. Tinawag kita ng Diyos ng panahon. Gamiton ta ang mga tinataw sa tuya ng Diyos sa anumang ikakarahay. Okay? Di ako nagsisermon na. Una mo nagsisermon si Father Dae. Nagpaparumdum sa naman. Kadakol ba ang mga tao ang nakakalingaw? Kaya nga ni, maray tayo kitining programa igdi sa DCGB, nagpapagirumdom. Hindi lang, remember, radio does not simply inform, but radio also form and transform. Tinuturuan ko ang mga estudyante ko digdi sa Mascom, estudyante digdi sa University of Santo Tomas, nagtuturo pa ako digdi sa Mascom students. Ang tinuturo ko sinda sa ethics, media ethics. Importante kasi may ethics ang media eh. Hindi yung gusto ko eh. Gusto kong sabihin. May sinusunod tayo. Ang tinatawag natin, of course, may KBP. No? Or may tinatawag natin professional ethics. O sa Mascom, meron din ang broadcast, meron din media ethics. Yung gusto kong sabihin, maglalamutak lang ako. We have to be governed by what is right. Okay? And what is good. Okay? Ano ang tama at mabuti. Yun. Kaya sinasabi ko sa inda, na of course, ang programa tadigdiyo, kaya sabi ko nagsisermon, ha? Una mo nagsisermon, tapadi ka ba, Father, nagsisermon. Dahil man pa ako nagsisermon digdi sa radyo. I am simply informing, forming, and transforming. And of course, empowering. Okay? So yun po. And of course, sabi talaga, importante rin, makapag-impluensya tayo ng kaisipan, magbabago ng kaisipan. Kasi hindi lahat na naiisip natin, okay na yan. Hindi po yan. Isipin natin. Talaga importante yan, ha? Importante mga tugang na ano ang sinasabi nakakatabang. Halimbawa, nasa radyo tayo. Dahil man tayo nakakatabang. Naghasik tayo ng mga informasyon na nakakatakot. Salip na nakakapagbigay ng lakas ng loob. Nakakapagbigay ng ginhawa. Yan ang importante sa ating ngayon. That we have to not only inform, but also in a way, influence people's mind. Okay? By forming their mind. Okay? Pagbabago. Kaya nga ang radyo, talagang may na-met ako one time nung matagal na yun eh. Kasi pag nasa Manila ako, itong dema ako nagdadala ng sasakyan, abot kayo ni, nagtataksi lamang ako. So may sabi sa driver, "Hello, sir." Kasi hindi mo ako kilalang pare. "Sir, alam mo sir, ako palagi nakikinig sa radyo. Nasa Radio Veritas Manila ako sa 846." Sabi ko, ako'y nakikinig sa radyo. At marami akong natututunan sa radyo. Kahit hindi ako pumapasok sa eskwela, marami akong alam. Nakakatulong talaga yan. Okay, but anyway, sabi ni 9261, wow, nagtuturo ka pala sa Mascom sa USC City. Ang galing mo naman, Father. Thank you. Alam mo, importante, ang mga Mascom students, alam dapat niya kung ano ang tama. No? Hindi yung gusto ko eh. Hindi lahat na gusto, tama. Okay? Kung ano ang tama, dapat yan ang gustuhin. O sabi naman ni
sabi ni 9020, huwag tayong mag-ipon sa mundo na mabubulok mga material na bagay dahil di natin madadala sa kabilang buhay po. Dapat mag-ipon tayo ng mga salita ng Diyos tabi po. Yung tama yan. Mag-ipon tayo ng mga bagay na hindi mabubulok. At mag-ipon tayo ng mga bagay na madadala natin kahit sa kabilang buhay. Yan. Ano ba yung mga bagay na yan? Pagmamahal, papatawad, pagmamalasakit. Tinatawag natin moral, Christian values o virtues. Importante mga kaibigan sa buhay. Okay? Yan ang importante. Kaya sana yan ang dainanggad lingawan. Kadakol na mga tao nalilingaw na, nasisilaw na pag nailing ang kwarta. Okay? Minsan nga, nangyayari, may isang kwento na, sabi ng, yung isang, kinalimutan niya yung kanyang asawa dahil sumama doon siya sa isang maraming pera. Yun, tingnan mo, na nasilaw sa pera yung babae, may nakilala siyang mayaman na lalaki. Pero pagkatapos anong nangyari? Na totoo, sumama nga siya doon sa mayaman na lalaki. Pero pagkatapos anong nangyari sa kanya? Nagusgus ba ka? Nangyari? Ano nangyari dahil hindi man siya marunong humawak ng pera? Nawaldas lang ang pera, nawala ang pera. Okay? Pagkatapos, ano nangyari? Sinaktan ba yung babae? Katas na isip, mabuti pa, yung asawa ko, kahit mahirap kami, hindi ako sinasaktan. Ito nga, mayaman nga, ang pera nga, sinasaktan naman niya ako. Yan nakuha mo. Tingnan mo, nakuha mo tuloy. Akala mo, makakapagbigay sa iyo ng kaligayahan yung may pera? Nagsawa sa iyo. Tingnan mo, sinaktan ka pa. Buti na, hindi ka pinatay. Yun. Sabi ni 9261, habang nabubuhay tayo, ay gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa-tao. Natin pansamantala lang naman ang buhay natin dito sa mundo. Tama yan. Kaya ito nga ang sa tuyang programa Marahay na Hapon, nagpaparumdum sana na ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. Pero kahit pansamantala lamang ang buhay natin, pakinabangan natin ang ating buhay. Parang sa ganon, tayo palagi ay masayang nabubuhay. Patay ni mga kaibigan, maghililingan kita girali sa aga, Webes, at nabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Kaya ngunyan, magpangagita ka sa tuyang pangajion na nawa tayo ay ilayo sa anumang mga kasalanan, kaganid, natawag sa English, greed. Okay? Yung ganid talaga sa pera. No? Yung alisin natin yung greed. Okay? Ano ba anong Tagalog ang greed? Yung masyadong katakawan, pera, manhid, ganid. Ang ibig sabihin, ganid talaga. Alisin natin yan. Hingin natin kay San Miguel Arcangel na tayo ay bigyan ng lakas. Manalangin tayo. Ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe na makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos. Ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng manulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So Diyos babalas po sa inyong mga tulang sa pag-antabay, sa pagdangog kang sa tuyong programang Marahay na Hapon. At sabihin natin ito ngayon, mahal na mahal ako ng Diyos. Anak ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. See you tomorrow. God bless everyone. I love you.
Magic Sarap, may new triple pack. Maggie Magic Sarap, may new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili